Top 3 most wanted sa San Jacinto timbog sa patong-patong na kaso. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Timbog ang isang 46 anyos na lalaki na top 3 municipal most wanted person sa San Jacinto matapos ang ikinasang operasyon ng San Jacinto Police Station kahapon. Ayon sa pulisya, wanted ang suspect sa mga kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act Section 11 at 12 at Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nasamsam mula rito ang isang caliber 38 revolver na walang serial number at may 3 bala. Batay sa inisyong warrant of arrest, walang itinakdang piyansa para sa paglabag sa Section 11 ng RA 9165 habang may nakalaang piyansa namang 40,000 pesos at 180,000 pesos para sa iba pa nitong kaso. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng San Jacinto Municipal Police Station ang suspect para sa kaukulang dokumentasyon at paghahain ng mga karampatang kaso. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.